Hello everyone! So today, igagala ko kayo sa Siem Reap. Ang Siem Reap ay isa sa malaking city dito sa Cambodia. And sa mga hindi pa nakakaalam, dito po located ang Angkor Wat, yung one of the seven wonders of the world. At dinadayo po talaga ito ng maraming turista from different countries of the world. And pumunta po kami sa office na kung saan kukuha kami ng privilege pass nila dito sa Angkor Wat, kasi mahal po pag pumasok ka na wala kang privilege pass, kasi $37 po yun. Pag nagstay ka po dito sa Cambodia for 2 years, you can have this privilege po na free ka nang pumasok sa Angkor Wat, pero ibibigay mo yung mga requirements. So nag-fill up kami, tapos binigay namin yung requirements namin, tapos maghihintay kami ng 2 days para doon i-email sa amin yung aming privilege pass ID. Ang ganda ng Siem Reap, malinis siya at hindi mainit ngayon na panahon. Buti na lang hindi mainit, maganda gumala pagka hindi mainit dito sa Siem Reap. Wala rin po traffic dito sa Siem Reap pagka mga ganitong oras. Matraffic lang po siya sa gabi, pero hindi po talaga sobrang traffic na kagaya ng Manila or Cebu na parang hindi na gumagalaw yung mga sasakyan. And of course, ang aming batang kasama nag-i-enjoy dahil pupunta kami sa Botanical Garden. Free po yung entrance dito. Kaya lang, nung dumating kami, ay close po siya. Every Monday po pala, close po siya. Kaya we decided not to go to another place na lang para makapag-enjoy din yung batang kasama namin. So tingnan nyo, ang ganda ng Siem Reap, diba? Tapos hindi siya matraffic. Tapos pupunta kami ng Lagoon Restaurant and masaya dito, malayo nga lang siya sa city, talagang ilang oras din yata yung aming biniyahe. Pero ang ganda niya dito, super green at maraming water lilies sa paligid. Ang sarap mag-retire dito pag matanda ka na, mga ganitong lugar ang gugustuhin mo kasi napaka-peaceful niya, napaka-green. Green means life, diba? At yan yung mga foods na in-order namin. Masarap yung mga foods nila, tapos $10 yung order, pero maramihan na po siya. Ayan, so ginalagala namin ang aming bata, ganito kaganda dito, and buhay na buhay ka talaga, fresh yung hangin. Maririnig mo yung mga sing ng mga birds, o diba? Ang saya. Tapos maraming tao siya pagka holiday season dito. Tapos mahilig sila sa mga native, yung bahay native siya. Na-remember ko nung bata ako, ganito din yung bahay ng lolo ko noon. Kahoy siya. Ang saya, parang balik-balikan yung nakaraan, diba? Tapos mahal to ngayon, samantala noon parang walang value. After namin kumain, picture taking, ang video-video, o diba, para remembrance pagbalik sa Poipet. May ikikwento ka sa mga friendship mo, o diba?